ang abogadong galit sa babo. Number 209 sa balota, Attorney Larry Gador. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi. Ang daming tao. Okay. Mabuti na lang, nauna ako rito. At least, nakausap ko na agad kayo. Kamusta kayo dyan? Okay ba? Actually, dapat political speeches ang gagawin natin dito. Kaya lang, magkukwento na lang ako. No? Ikukwento ko sa inyo kung paano ako nasama dito sa ticket ni BBM! At tuwang-tuwa nga ako ang laki na pasalamat ko kay BBM na ako ay napili niya na kasama dito sa ticket ng mga senatoriables. Kasi kung tutuusin, hindi naman ako senador, hindi rin ako government official, at hindi rin ako artista. Kahit na mukhang artistahin, merong dumarating na isa pa. At ako ay baka akalain nyo na ako ay matagal nang kakilala o kaibigan ni BBM. Hindi. Kailan lamang kami nagkakilala ni BBM? Noong 2017 o 2018 lamang. At yun ay dahil na nagkaroon kami ng dinner kay President Gloria Macapagal Arroyo. And then doon lang casual lang kami nagkita, casual lang kami nag-meet. Pero noon pang 2014, 2015, prior to that pa, ako ay madalas na makover sa media, sa mga newspaper, sa mga TV interview, na palagi kong pinagtatanggol ang ating pinakamagaling, pinakamatalino at pinakamahusay na presidente ng Pilipinas na walang iba kundi si Apo Ferdinand Evelyn Marcos. Palagi ko siyang pinagtatanggol kasi walang ginawa ang mga yellow media noon kundi siraan si Presidente Marcos. At alam naman natin na lahat yon ay propaganda lang, sapagkat alam natin na si Presidente Marcos ang pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas. Kaya ako noon ay talagang pinaglalaban ko ang imahe ni Presidente Marcos. Madalas ako noon sa media, pinagtatanggol ko si Presidente Marcos, pinagtatanggol ko ang pamilyang Marcos. At dahil dyan, ay napuna ako ng pamilyang Marcos. At unti-unti na kami nagkapalagayang loob nila Madam Imelda, ni BBM, si Senator Amy. And then, noong 2016, at 2019, ay naisipan kong tumakbo ng pagkasenador. Ang tanging dahilan ko lamang noon ay upang makapagsalita sa national media, upang ako ay ma-interview ng national TV, ng national radio at national newspapers, upang magkaroon ako ng pagkakataon na maipagtanggol lalo ang pamilyang Marcos, sapagkat noong mga panahon na yon ay walang gustong magtanggol ng openly sa national media. Ang nangyayari noon, napakarami nating mga Marcos loyalists, pero walang gustong magpakita
ng pagtatanggol dahil nahihiya o kaya natatakot. Kahit noong panahon ng Aquino administration, ako ay nagsasalita na ng pagdidepensa kay Presidente Marcos at ang pamilyang Marcos. At dahil dyan, ako ay naging malapit sa pamilyang Marcos. At yan kasi ay kahit nagtataka sila na nagtatanong sila kung ako daw ba ay Ilocano. Siguro iniisip nyo Ilocano ako dahil lahat na lang ng tao nagtatanong sa akin kung bakit ko pinagtatanggol si Presidente Marcos at ang pamilyang Marcos. Tinatanong nila sa akin, Ilocano ka ba? Sabi ko, hindi. Kasi ako, Bisaya ako, Ilonggo ako. Pero alam ko na dyan sa inyong mga puso, kayo ay aampunin nyo ako bilang Ilocano. I love you! At sa ngayon ay talagang tuwang-tuwa ako na ako'y nasama dito sa linya ng mga senatoriables. At yan naman ay dahil naniniwala ako na kailangan ko talagang suportahan ang ating susunod na presidente na walang iba kundi si Bongbong Marcos. At susuportahan natin dahil tayo ay nasasadlak ngayon sa napakatinding krisis at napakatinding problema ng ating bansa. Kinakailangan natin ng isang mahusay, matalino, malawak ang eksperyensya sa gobyerno, at yan ay walang iba kundi si Bongbong Marcos bilang presidente, bilang bagong presidente ng Pilipinas. At kailangan din ng katuwang ng ating presidente sa pagpapatupad ng mga programa ng gobyerno. At yan ay ating pipiliin, susuportahan si Inday Sara Duterte bilang Vice Presidente. Dahil kailangan nating magkaisa, magmula sa ating mga kababayan dito sa Ilocos hanggang sa Mindanao, magkaisa tayo upang ang bansa ay maibangon uli natin sa matinding dagok ng ekonomiya. Napakarami kong mga programa, mga legislative agenda na gustong ilahad sa inyo. Pero ang sa haba nito ay inaanyayahan ko na lamang kayo na manood o mag-open ng aking Facebook, Attorney Larry Gadon at Attorney Larry Gadon 2022. Makikita nyo doon sa aking Facebook ang aking mga legislative agenda. Pero kung ako ang masusunod, ay gagayahin ko ang mga proyekto ni Bongbong Marcos, lalo na yung mga windmills dito sa ating Ilocos Norte, sapagkat yan pala ay ang pinakamaganda, pinakamalaki na windmill power technology dito sa Southeast Asia, at yan ay pinangunahan ng proyekto ni Bongbong Marcos nung siya pa ay gobernador dito. Kaya kung yan ay gagawin natin sa maraming parte ng Pilipinas, ang ating kuryente ay mapapamura natin. At kung mapapamura natin ang kuryente, babalik dito ang industriya, babalik dito ang mga pabrika upang makapagbigay ng trabaho sa ating mga kababayan. Dahil yan ang trabaho, ang ating isa sa pinakamatinding problema ngayon na dapat ay mabigyan ng solusyon. Kaya ako ay naniniwala na ang susunod na presidente ay dapat si Bongbong Marcos. Naniniwala ba kayo? I love you! Ako, tumatakbo bilang senador. Pero nananawagan din ako sa inyo na iboto rin at suportahan ang aking mga kapwas kandidato sa pagkasenador, sapagkat kailangan ng administrasyon ni Bongbong Marcos
ng katuwang sa Senado upang maisulong ang kanyang mga programa. At yan ay kinakailangan nating suportahan ng ating mga senador. At hindi ko nababanggitin sa inyo ang mga pangalan nila dahil magsasalita rin sila dito mamaya. At humihingi lang ako ng suporta sa inyo. Number 29 sa balota, Atty. Larry Gadon. Anong oras kayo nandito? Kararating nila? I love you! Sa dito, hindi sila. Makikita nyo Saan kayo na kakakain nila? ako ay walang mga higanting billboard. Wala rin akong mga nagkalap na mga poster pa konti-konti lamang. Wala rin akong advertisement sa TV. At wala rin akong mga advertisement sa radyo. Dahil alam ko, ang aking advertisement ay nandyan sa inyo mga puso bilang mga Marcos loyalist at kayo ay aking magiging kasama sa pagluklok natin kay Bongbong Marcos bilang presidente ng ating bansa. Maraming salamat. Mahal ko kayong lahat. Mahal ko ang mga Ilocano. Maraming salamat. At magandang gabi. Hello po! Thank you. Muli mga kaibigan, number 29